lamig. Ang shit. Oh my God! It's snowing. Hello? Hello? O mga te, dahan-dahan baka madulas. For more. Ay, ito data. Yes, i-upload ko madam na YouTube. Ay, DJ ko, Facebook. Wala bang makigima kasi okay lang, Kerry. Kaldero ba yan? Jose. Ay, lamig talaga dito. Shit. Lamig talaga dito. Shit. Nakakaloka. Ayoko ng snow. Ayoko. Ching. Ako, basang-basa sa snow. Jose. Bongga. Ay, naku. May mga sulat kayo. Parang reality. Galing mo na awak ko. Welcome. Dala-dala yung kaldero.